One, two, three, action! Hello mga kadats, welcome to Nash Entertainment That's Diary. Kung di pa kayo nakalike at di pa kayo nakasubscribe, just click the subscribe button at yung bell para maging updated kayo sa mga vlogs namin ni XTV. Yay! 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 Wow! At ito nga yung content ng vlog. First time kong i-change oil yung Raider 150 ko. Although, na-change oil naman na siya ng maraming beses. Ngayon ko lang siya i-change oil ng ako lang kasi walang motor shop ngayon dahil lockdown. Ayan, kaya bumili na lang ako ng langis. Yun lang din yung available na nabili kong langis. Ano ba ito? Shell Advance ng kulay blue. Ayan. Ayun, hindi naman to may napanood akong vlog kaya nakasuot din ng ganyang damit, naka-Spider-Man. Ayan o. May napapanood akong ganung vlog Sabi niya, this is not tutorial, this is about experience. Ayan. Ayun o. Yay! Mag-change all ba tayo ngayon sa TV? Change all ka dyan? Ayan, si Bolt. Yung motorcycle ko pala ay pangalan niya si Bolt. Kasi bago siya dumating yung favorite ko nga si Bolt. Na maalam. Kaya siya yung pumalit, si Bolt. Bago dumating si Bolt, nawala si Bolt. Ayan, yay! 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 So, ayan, sisimulan na natin mag-change oil. Takpan mo muna, dali. Takpan mo na. So, mga kadadi, ito na, sisimulan natin mag-change oil ng motor. Ting, ting. So, ang una kong gagawin, siyempre, tatanggalin natin yung drain yung langis. Kailangan natin ng 14. Saka yung pangsunod. Sasaluhin ko yung screw kasi mapupuno na nalagyan. Ibaba ko yung kamay mo doon.
compressor na may hangin, panghangin sa gulong, tapos hinahanginan pa nila yung ano sa loob para ng is mawala, maubos. Pero syempre, nasa bahay lang tayo. Yun ba lang. Anti-mold lang. Ganyan, balikan na lang natin. Kahit mamaya saan gagamitin. Iwanan lang natin. Mag-vlog din tayo pag pinalinan. Okay. Ayan, antayin lang natin. Antay. Meron pa ba? Wala na. Ha? Wala na? Meron pa? Wala na? Beep. Wala na. Meron pa? Wala na? Meron pa? Wala na? Ha? Wala na. Sabi mo muna wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Sabi mo wala na. Wala na. Wala na. Ano gagawin mo? Sabi mo muna wala na. Wala na. Wala na yun? Hawakan yun, madumi yun. Nangingitim tayo dyan. Sakay ka na nun dyan. Boom! So, yan yung mga kapit dito kay Bol. Junction cam. Bar. Cellphone holder. Ayan naman, tayo muna tayo. Tayo muna tayo. Boom! Boom! Naglag ka dyan ha? Boom! Boom! Boom!
Bye-bye. Bye ka muna. Bye. Bye-bye. Ayos ka na ba? Bye-bye. So, ito na mga duties. Nalagyan na natin yung langis. Na-try na natin yun eh. Ibabalik na natin yung kanina. Pakanan naman yung pakanan. Secret pakanan. Tamang higpit lang dapat kasi tinututo natin yun. Yung legit kasi natin medyo malabot kayo yung trend na hindi siya nag-lost thread. Nagawin mo pa yung nakita ko na yung lost thread na yung hindi mo ba't yung langis. So itong langis na to, dyan muna natin yan. Mahirap mag-dispose ng ganyan. So, ibabalik natin siya dito sa... Lalagay natin siya dito kung nalagay na natin yung langis. Para mas mag-dispose, pwede natin isabay sa basira. Or gamitin natin sa mga susunod na kailangan pang grasa sa kadena. Tayo sa kabilang side. So may nakalimutan akong bilhin pala, yung oil filter. Dito siya nakalagay, pero yung last change oil ko naman, pinalitan naman siya. Siguro naman okay pa. Ito nakalagay engine oil, dito nilalagay yan 1000 ml. 1 liter yun. Wala tayong input guys kasi hindi naman tayo siya gagamit tayo na kahit na anong bagay. Pwede natin gamitin ang Google. Yun yung system.
Ito natin nilagay yung view sa mamaya para mag-access natin yung mga Kung gulo ka naman din, change ko natin. Gulo ka din. Ito yung beach. Yung mga puno. Ako nag-barbecue kahapon ah. Gusto na barbecue ah. Iyaw-iyaw ka ba ng ask ako? Ha? Barbecue. Ha? Barbecue. Gusto mo binigyan? Wala ka eh. Luto ako! Saka hapon. Dito na sa bahay ah. Hindi, ano na yun na Ah, tatawa ka na naman no? Ah, ba't mo ako binigyan? Iyaw-iyaw. Ano yun na Dali. Kita-kita may binigyan. Tignan mo. Iyaw-iyaw. Ah, yan. O, lagay dito. Dali. Ika. Kasi yan natin. Dali. Start natin. Susi na, susi. Dali. Dali. Baka ma. Ito. Start. Okay na. Okay na. Tapos na mag-check and save. So, mga lalakis, yun lang. Ganun lang mag-change oil. DIY ba yan? DIY change oil. Hindi naman totally yung standards ng pag-change ng oil. Pero, ganun ko gawin. Sabi nga nung isang vlogger, yung mga Spider-Man din na ganito, kapatid ko din. This is not a tutorial, but experience. Okay ka na. Bye! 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 Ayun na, bye-bye! Bye! Bye! Oh, ligo na, ligo! Ligo na! Ligo na, malumis ka na, oh! Ayaw maligo? Bye!